siyang langit sa mga mata kong City number 1! Mabuti ng malubak. Mas maganda ng malubak kaysa malibak. Kaysa malibak. Alright, there yung update kita. Kompleto ang group ko ngayon ng Team Speedball, ng LTC Core Management. We just participated a group invitational ride, Bicol Adventure Samar Leyte. So, nauna tayo grupo. Pero pa tayong dalawang kaibigan na hinihintay, si Sir Alex at saka si Victor. Kaya ipakita lang natin ang sosyo. So, pero ito ang solid speedball Moto Club. Yan, solid. For management ng LTC. At dito si Sus. So, sila yung naanod natin. Si WAP. ADB 160 natin. Si ER6N. CR16. Zoe. Ang Yeah. C400 natin na naked. Kukuno. BMW 310 natin. Puti. ADB 150 ni Lindis. Si Onins, ang ADP 150 ni Senyor. Ang bago natin, bagong baby natin. Wow. Salto sa pamilya ng Speedball, na ex-pamilya. Si, wala pa ito actually pangalan. Wala pangalan. Ang ating Ninja 400. 2023 model, sir, no? Model, Wow. yes. So, ayun. Saya ako, kompletong grupo, especially kasama pa rin si Brother Vic. Ang kapatid natin from Ilocos. So, kapatid natin from Norte. So, actually, the reason I joined this ride is also to celebrate my birthday. So, Good. yung iba, nag-birthday, pupunta simbahan para magdasal. Akin, pag-ride ko, ang pagdadasal ko. I offer my birthday to ride because I owe it to the road, I owe it to the motorcycle. So, yun ang aking panata. So, kung saan pa tayo ngayon, panahon, ang motor na nagdala sa atin kung nasa tayo ngayon. So, kaya rin tayo sumama sa group ride. It is our first Adventure. 2024 ride natin. Kasi simula pumasok ang 2024 January, wala pang ride ng group. So, ito ang very first natin.
So again, I want to shout out to my brother, Yan. Vic. Siya ang tail natin ngayon. Keep all our pace. Siya ang nag-watch over sa lahat. So, nawasa ako ng tao to. And then shout out to you, Leo. I appreciate ko. No? Gulat na lang ako. But mga corner, nandun ka na para pumitik. So let's do the X. Sir! Oo! Malapit sa San Juanico. Stop kami. Okay.
Nagpagupad ko yung Alright, tayo, update kita. We're now here in Malogan, Sir Samar. Besides JNT Samar, DC Samar, JNT. Well, so past 11:30. Tapover muna kami. Per bakbakan kanina sa Malupit na Lubak. Pahingan muna kasi sobrang init. Since alam mo naman, meron tayong pinakabata sa grupo. Kaya kailangan natin i-consider medyo nahihilo na. Bicolano Hilaw. Bicolano Hilaw. Say hi. Okay pa naman siya. Kasi nag-hype pa naman. And gusto ko rin palang pasalamatan ng ating mga brother sa pag-dimension ng New Speedball Brothers natin. Sir Rich, Sir Alex. Soon, magiging kalbo na rin sila. Now, 10 kaming lahat. Again, with my brother Vic from Ilocos. With this, ang gently na Bicol. Of course, Boji. Decor. JC! JC! Huwag niyong kalimutan ang ating lead. Na si Arkin. Say! Lahat ng dump truck, sinalubog. Lahat tumabi. So, ayun. Hindi na namin alam ang status na grupo, yung organizer mismo na rights na to. Kasi nakita rin namin, even yung group leader, parang naging group by group na lang kami lahat. Ano status ng ano natin, anong oras dapat ang target namin is take a photo in San Manico Bridge. Pero since poor ang signal sa area, hindi rin namin maano yung communication kung nasa na yung So for the meantime, so far I hope si Bicolano Hilaw okay. Bibigyan natin ng 1.5 hour pahinga. Mahirap na. 2 hours na lang. 2 hours na lang. So yun, again Leo, next. Mabuti ng malubak. Mas maganda ng malubak kaysa malibak. Isa malibak. Sir, experience mo, sir. How's your driving? Driving is good. Kahit may factor tayo, kaya-kaya. Sa legendary. Huwag mo naman kumakain ako sa chocolate. Ay, yan. Well, I'm good. Nahilo lang kanina pababa. Masyadong mainit rin ngayon. Oo. Oh, grabing init. Mainit lang. Ulo. Kahit pinuksan na yung fight ko, Pero laban pa rin. laban pa rin. Yan. JNT, laban, JNT number 1. Shut up. Yeah, Bicolano Hilaw in the house. Sir, ano eh? Sir, ang bait mo naman, sir. Sir, bait mo naman. Siyempre, kapag kailangan na, tayo na mamahagi tayo ng mga grasya natin. Yeah, tama. Okay. Ikaw po yung nag-iwan ng katagang.
Ito nga nang magdaman. So, sa Nonico Bridge na po tayo. Straight. Sir, okay lang mo mag-picture? Thank you po. So, what's up guys? Update. Oo. So, okay. Bridge. Welcome. Alright, let's go. City number one!
Lang baka susi ang nadala. Boss, sa malayo! Sana. Boss, dagdag mo! Okay, hindi. Hindi. Call me Max.